Ayan, mag-start na po tayong mag-unbox ng aking mga pinamili worth 5,000 pesos. Oh. Samahan niyo ako mag-unbox. Before that, i-flex ko lang tong binigay ng auntie ko na napaka-supportive. Talagang purple. Ang cute. Masala. Ano magsasalita? Salita ka konti. Ayan, marami akong... Ang lagi kong kinukuha yung mga free. Kasi doon kakikita, pwede mong ibenta yung my free. Katulad nito, eggnog, meron siyang free Lucky Me Bee. So, mabibenta ko to ng 10 pesos. At the same time, makakabenta pa ko nito. So, hindi ko pa po afford ang per box na mga items. So, bumibili lang ako ng mga, katulad dito, 2 coffee mate lang. Tapos, tig 10 pieces ng mga different pancit canton. Ay, nadoble ko ang super spicy. Nakabili na pala ako last time. So, dalawa. Dapat ibang flavor. So, ito plain kasi hindi ako nakabili last time ng plain pancit canton. Marami ding naghahanap. Ito yung mga best seller ko kasi ito yung everyday needs ng mga tao. So, dito siya. Empty siya kasi hindi ako nakabili last time. So, pati rin tong misil, maraming naghahanap sa akin. Before, 13 pesos ko lang to binibenta pero tumaas na siya. Ang puhunan niya is 13 point something kaya magiging 15 pesos na to per piece. So, dito siya. So, ang ginagawa ko po, kung nakikita kong konti na lang yung laman, yun, doon ako bumibili. Kasi hindi naman malaki ang puhunan ko kaya kung may napagbentahan ako sa isang araw, so diretso agad bibili na ako. So, hot and spicy. Meron din ako nabili yan. Meron ding beef flavor. Hindi siya spicy kasi maraming bumibiling bata. Hindi spicy ang bumibili. Kung saan ko lalagay ito? Hindi, pag-isipan ko muna. Ito, favorite ko to, Nissen Seafoods. Hindi ba mahal? So, tig-10 lang po ang binibili ko. Tig-10 pieces. Bumibili din ako ng plastic para sa aking yelo kasi nagbebenta ako ng yelo para sa kuryente. So, ang technique nun, lahat ng pinagbebentahan mo sa yelo, kailangan mong ipunin. Para pagdating ng bill, meron kang ibabayad. So, dahil hindi ko po pinapatay ang aking ref, umaabot po ng 3,000 plus ang aking bill. Yan. So, meron po ng isang box sa labas. Unahin ko muna to. So, yan. Dahil marami pong lamok ngayon, iwas dengue. Yan. Posporo. 2 box. So, dito ko yan dinidisplay. So, next. Yes, ayan. So, talagang tinitignan ko yung mga may free. Kasi dito kakikita. Kasi diba, bumili ka ng Modest, meron siyang kasamang 2 na powder, mabibenta ko to, tapos magkakaroon pa ako ng kita ng 6.50. So, naka-discount ako. So,
So, kailangan ko lang buksan para i-separate yung polvo. Ito. So, yung mga kaya lang bilihin ng mga tao ang binibili yung mga expensive things. So, dito siya. So, bago ko ilagay sa lalagyan, nilalagyan ko muna siya ng price. Kumukuha ko ng pentel pen, ilalagay ko na siya. Lagyan ko na siya ng price. Ito, ay tingnan. Mamaya ko na palalagyan ng price kasi kailangan ko pang i-check yung resibo kasi lahat tumaas na, hindi katulad dati. So, yung mga pansit canton, dati nabibenta ko lang siya ng 14 pesos, ngayon 15 na kasi ang taas na. So, muna tayo. Ito daw eh. Bili ko yung mga ito. Mga sachet lang. So, nakita ko to kasi favorite ng mga bata to. So, one day mauubos agad to. Yung isa lang yung nabili ko kasi wala nang available. Wala na silang stocks. Dati, bumibili ako ng 3 piraso nito, nauubos agad in one day. Kasi walang stock, kaya sorry na rin yung mga bata. Kasi piso lang to, tas may chocolate na siya and milk. So, dahil wala tayong perang pambili ng Perrin, individual ang binibili ko. So, buy 2. Dalawang Mighty Green. Pero mabili ang sigarilyo, kahit paghirap. Pero binibili nila talaga. Ayan, tigda dalawa lang. Dalawang Marlboro, dalawang Mighty Red, dalawang Mighty Green, and Winston. Ayan. So, dito ko siya linalagay. Tignan nyo naman. Walang laman. Kaka-open ko lang po kasi last 2 days. Kasi meron akong personal matter. Nagpa-opera po ako ng hemorrhoid. Kaya ngayon lang po ako nagbukas. So, 1 month akong nagpahinga. Kasi bawal magbukas. So, hindi siya napuno kasi kulang ang ating budget. So, eto. Kahapon, may naghahanap ng ibang flavor. Kaya, ano ba ito? Flavor ba ito? Kaya yan, bumili ako ng iba. So, this one is... So, 20 pesos po ang isa. So, lahat po ito, 20 yung mga juice. So, pinalagyan ko siya ng 20 pesos para kahit yung asawa ko or yung mga anak ko ang magbenta, hindi na nila ako tatanungin sa price. Tapos, ito, aalisin ko na yung diba? Meron akong kitang 10 pesos. Magagamit ito. Pag gumawa ako na ay magagamit ito ng asawa ko kasi siya ang tagaluto. So, ano bang tawag to? Measuring spoon. Tama ba ako, Rose? Measuring spoon. So, may free siya. So, magagamit to ng asawa ko sa kitchen. Next. So, pag may nakita akong empty na sa harap, linilista ko na siya agad para malagyan sa harap. So, eto siya. Ito yung mga pangsabit ko. Bumili rin ako ng pang-breakfast namin. Lalo ako, kailangan ko ng fiber. So,
So, yan. Dalawa pa rin nabili ko. So, meron na naman akong free na Lucky Me. So, eggnog. Mabili din ko sa mga bata, lalo yung pumapasok sa school. So, bago sila pumasok, yung mga taga dito sa amin, bumibili na sila ng baon nila. So, ayan. Ito yung mga bestseller ko. Kaya, yan. Ubus agad in 2 days. Kaya, bumili ulit ako ng 3 pack. Ito yung tops. With different flavors. Yan, ito yung plain na ano ba to? Yema. Kasi hinahanap nila to. Tapos, ito yung Doughy Donut. Ito, 9 pesos ang bentahan ko nito. Samantalang ito 7. So, mas mahal ang Doughy Donut. Pero mas gusto ng mga bata. So, minsan, pag marami talaga kami binibili, tinutulungan ako ng asawa ko. Siya ang taga-butas. Yan. Siya ang nagbubutas. Reflex ko lang, ito, binili ko sa Shopee para very organized ang pagkabit nito. So, eto naman, galing pa kay auntie ko, talagang napaka-supportive siya. Siya si Auntie Marivy. So, thank you so much kasi lagi kang andyan para sa akin. So, puncher to dito. Binubuksan lang. Minsan, ayokong nagaganito kasi minsan mabibutasan ko, sayang. Ayan. Tapos, so, trabaho to ng asawa ko. Ganyan mo. Forward lang natin. Walang po siya. So, kung may store ka, tiyaga lang. Tiyaga lang talaga. Saka diskarte. So, ako habang nagbibenta, naglilinis, nagwawalis, kaya ang bilis kong mapagod. Kasi multi ako, multi. Ayan, tulad niya, nabutasan ko. So, kailangan kong idikit. Sayang ang tubo. Dito ko muna ilagay. Kaya ayoko nagaganito eh, kasi nabubutasan ko talaga. Kahit iniingatan ko. Pero mas maganda itong pangbutas kaysa yung mga regular lang na puncher. Kasi ito talagang pang dito. Lalagay ko na siya dito. Ayan, di ba na ang ganda, ang organized ng tignan. Sasabit ko na siya dito kasi wala naman. Ayan. So, wala na. Tapos na tayo. Yan ang mga binili ko worth 5,000 pesos.
So please don't forget to like, subscribe, and comment down below kung nagustuhan nyo tong video to. At more videos pang gagawin ko naman. Thank you.